Unahin po natin dyan po sa may western part ng Pangasinan, baybayin po ng Bolinao at Anda nagpositibo sa red tide toxin. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nagpositibo sa red tide toxin ang meat samples ng mga shellfish products mula sa mga bayan ng Bolinao at Anda ayon sa pinakauling pagsusuri ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 1 kahapon January 15. Bilang pag-iingat, inabisuhan na ang mga lokal na pamahalaan na paigtingin ang tungkulin ng mga market inspector at quarantine officers sa pagtitiyak na may kaukulang auxiliary invoice ang mga manlalako na nagsasaad ng pinanggalingan ng produkto o local transport permit mula sa BIFAR para sa lahat ng produkto mula sa baybayin ng mga apektadong lugar. Ang red tide toxin o paralytic shellfish toxin ay maaaring maging delikado sa kalusugan ng sinumang makakakain ng mga lamang dagat na kinapitan nito. Matatandaan na nagpositibo sa red tide toxin ang dalawang parehong bayan noong Abril 2025 na tumagal ng ilang buwan at bagyang nakaapekto sa kabuhayan ng mga mandalako. Pinapayuhan naman ng publiko na maging mapagmatyag at maingat sa mga binibiling produkto para sa kaligtasan. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.